talunan. Okay, dito guys sa Matalong Bundok, maunay tindahan guys, katong ganahan mo snack ug musoroy. Welcome mo tanan diri nga mo bisita sa Matalong Bundok, diri sa lungsod sa Matalong guys. Okay, maniduas mga bata na mo mga bata guys, pwede natong dalhon diri. Kaya mo na ito ang ma'am. Okay, mo na itong Matalong Bundok diri. Sa una di pa ni simentado, karon simentado na. Welcome na mo musulod diri sa Matalong Bundok, diri sa lungsod sa Matalong guys. Okay, ako manginahon nga akong tabangan. Palit na mo diri sa bisnat. O musoroy mo na namin mapalit diri guys, diri sa Matalong Bundok. Okay, manamig update sa Matalong Bundok, diri sa lungsod sa Matalong guys. Simentado na siya na. Manamig kahimtang diri. Soroy na ta sa Matalong Bundok. Ito kayo kuditang magmuni-muni diri. Diri sa wala naman musiga guys, Matalong na yung siga kay naguban, mga salbahis man pangbunalag mga litra niya, manin na itabo di na musiga tanan kay guban magtabay tambay pangputlo ng wire yan na magaling ng ibo bakal kaling liter na apple kay guban wa may mahimag guys. Manindot na binuangan. Okay, balikon ko sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalong. Welcome mo tanan nga mo invest o business diri sa lungsod. Ang lungsod sa Matalong nanginahanglan o mga investor, nanginahanglan o mga negosyante. Ako manghinaot nga daghang musanong, daghang put-up o negosyo diri sa lungsod sa Matalong. August 10, 2024, Iko Pipi at your service Matalong. Guys, hari lang kita sa Matalong Bundok, diri sa lungsod sa Matalong guys. Okay, maning itong tindahan diri. Huwag na mo yung mga bata,